Pakay ko. Huwag na ko insulti. Pag ako yung mga tanan. Guys, naalami sa Auckland Airport. Napwede Magnum Express dito sa Auckland ba? Dunkin Donuts. Ako siguro. Kiss come here, tao Carmen. Guys, nalami sa airport and we only traveled for 35 minutes, 45 minutes. Still 1:10 and our flight is at 3:50 p.m. Seated from rows 1 to 10. Please have your boarding pass ready together with your valid ID or pass. Carry out the instructions or are concerned about injuries or wish to passenger waiting car. If you feel that you are unable to carry out the instructions or are concerned about injuries or wish to be Cebu International Airport, CEPCO welcomes you to the Green City of the South, Cebu City. Time check for your convenience. It is now 39 minutes past the hour of 4 in the afternoon, and we are pleased to
of our scheduled time of arrival. On behalf of your SEPCO's finest flight deck crew headed by Captain Mark Rivera, be assisted by First Officer Ashok, together with your dedicated cabin crew team on this flight, we have Shaisa, Mrs. Nash, thanking you for choosing to fly with SEPCO. It has been our pleasure to see you and serve you all on board. Mula Fill up na siya para Sabi lagi kayo na sa amin. May kulat pang kayo sa amin. Wow. Kaya kay ko tanaw sila sa amin, Ma'am Shar. Gamay ko tanawon. Sila kami siya. Orange rice. With a butter. Of course, mga butter ka na sila. Hi everyone, good morning. I will do a quick room tour po dito sa aming Naguba stay house. Ayan. So, we are on the 4th floor. Ayan po yung labas ng room. So, we're staying at 401. We'll get inside. Ayan, so, naa si Pearl ag si Mel. Ay, sorry. Good morning! Hi, good morning. We're here. We're so gorgeous. So, kuan. So, maoni siya. Maoni siya mo ang room. I won't forget you.
Mami Mel's. Mao ni siya among room, nara among breakfast, coffee, hello Nescafe, and then, so pagsulod, mao na siya ang room, guys. Room, door, guys. Pagsulod, mao na siya on the right. Pagsulod, CR. Abali yun na ito ang CR. Ayan lang, di lang magpakita. So, mao na siya ang sink, and then may mirror dyan. Ayun, nakatakip naman yung ano. Tapos, shower, toilet, ayan. So, mao na siya ang CR, guys. And then, isang double size bed, saka isang single size, kasi tatlo kami magkakasama dito. And then, may TV, may tatlong lampshades. May isang telephone. Buksan natin yung isa para makita niyo yung labas ng ng room. Ayan siya. Tapos may doon, spa. Thai massage dun sa baba. Diyan na yung office, oh. Kung gusto mo maadog New Zealand, yan, punta kayo dyan sa Golden Summit Immigration Consultancy for New Zealand. And daghan kayo gwapa diha o gwapo. Sila ang mag-accommodate sa inyo, ha? Yeah. Pa-shoutout daw kay Miss Rona and Miss Curly. Sabi ni Pearl, sabi ni Shari, and sabi ni Mel. Maura na siya. Good morning. Today is our last day here in Cebu City, and we will be flying to Cagayan or unya sa hapon, mga oras per 5:40 sa hapon. So, thank you so much for watching. Please do subscribe to my channel for more. Hello everyone, we are now checking out. I am here at Golden Summit Immigration Consultancy, and we are here with Sir Coco Martin. Morning. Oh, yes, girl. Hi, sir. Sa'yo mong masulti sa koan. ShaiTalks, nag-tour na siya. Muna siya ang Coco Martin sa Golden Summit. Siya pinakagwapo. Carla. Guys, naan ka sa Cebu Airport. I just need to... Hello guys, naami diri sa airport. Bibili lang kami ng pasalubong. Tagpila sa Masarial. Saan po dito yung 40 po ito. Tapos ito po 50 pesos. 40 pesos. Tapos 50 pesos. Wow, ang dami naman yan. Dami naman yan, Pearl. Guys, nata diri sa airport. Like airport nga eh. Magpalit mi og pasalubong. May pera si Mayor. Kasi election ngayon eh. Si Mayor. Oo, bibili lang. Nakapamigay si Mayor para kay Kapitán. Ayan si Mayor, nakaupo lang. Happy election! Happy election!
pa yung bag ni Pearl na nasa likod. Bawal ang power bank. Bawal ang power bank sa check-in baggage. That we are looking for volunteers who are willing to give up space in her seat in exchange for a round trip Sa'yo pa dyan ka, yung hotel accommodation and a confirmed booking in tomorrow's or next flight. it's 3:15 and ang mga flight is 14 pa. Number 25B. 3, 4, 5, 6. 3 hours pa kapin may magsulat para sa boarding. Once again, 2014 gas, so flight 572 bound for Manila. Please be Hi everyone! Good evening! Naapamigihapon na rin sa Cebu. Na-delay ang mga flight. So, supposed to be, kaabot na may Cagayan di Oro, mga around 7 p.m. Tapos karon 8:40 pa ang mga estimated time of departure. Kanya, dili pa gina-sure kung makalarga pa mi. Ay, makalarga pa mi. Dili pa gina-sure kung makalarga na mi. So, na magulat lang sa amin diri. Yung taghan kayo na delayed karon. Pero, kaya na mag-inahay. Part yun na sa live. So, for example, guys, na naamay flight and then na-delay siya for some reason. Ayaw lang kukuhaan. Ayaw lang move ka na tawagan na. Ayaw lang move ka po. Ayun, ayaw lang magka-disappoint. Ayaw mo pangaway. Wala ragod na uyak ninyo. Kung dili siya. Kung wala siya nakaregalo sa inyong birthday or nakalimot siya o basing delayed lang kinahang memory. So inana na siya. So ako na siya. So naging mga usahay nga pangitabo sa itong mga kinabuhi nga dili na to. Wala na to gi-expect nga mahitabo siya. But it doesn't mean na kanakuan ka or kanahinana siya. Kaya ang kinabuhi magpadayon sa gitna. Masuko ka, mag-consume pa imong emotion, imong heart, maulit ka, mag-high blood ka. Awata na din niya. Si Perlando. So guys, kanang 8, hapit na 8:25. Tapos wala pa yung announcement na mo ay. Nami event ugma with PNA. So ako po atong ani. Dili namin mo uli. Hi everyone! Nakaabot na may dari sa Cagayan. It's already 20 minutes past 10. Dapat kuan na 6 p.m. may nakaabot.